Alright, mga kasuroy. Good morning. Good morning mga sa lahat. Ito, mga kasuroy. Ang sama talaga ng panahon kahapon pa. Pangalawang araw na namin to. Kahapon talagang buong araw nag-ulan. Kaya hindi kami makapasyal-pasyal dito sa mga tourist spot dito sa Bohol. Walang problema. Hanggang ngayon mga kasuroy. Kaninang madaling araw, kagabi, hanggang ngayon. Tinama mga kasuroy. Ang lakas ng ulan. Hihinto lang konti, tapos dito na naman. Meron kasing pressure ano yata, LPE dito sa Pilipinas. Ang matatamaan ko yung itong Visayas. Kaya grabe mga kasuro. Ito, nag-extend na naman kami ng isang araw, isang gabi. Ito, pati sasakyan, nag-extend kami ng ano kasi kagabi, kahapon talaga, wala talaga. Nag-mall na lang kami kahapon kasama yung anak ko si Tim. Kasi talagang ano, ito, lumalakas na naman ang ulan dito sa Bohol. Alright mga kasuroy, nandito kami sa ano ngayon, Ilaran City Park. Kapicture lang kami doon sa ano. Ito yung capital na. Saan man yung wala anak? Capital eh? Plaza del Principe. Tara. Pero ano, tingnan mo na. Pedestrian line eh. Right, masama pa rin ang panahon, mga ano, umuulan pa rin. Saan mo to? Silence, adara dito. Kasuroy. Simbahan na dia. Unsala man na dia. Tagbilaran Church pala. Diyan, no? Ganda ng park na rito, siguro. Medyo ano lang, madumi lang muna kasi. Parang Italy, maraming kalapatan. Oo, parang Italy nga eh. Yan. Pupunta muna kami sa ano, sa diyan ka anak. Sali nga lang. Uy, ang daming kalapati dito. Yan pa-picture lang kami kasi rito sa ano mga kasuroy, sa I Heart Bohol. Pero nakapayong, kakaiba to. Yan. I Heart Bohol. Mga kasuroy. I Heart Bohol. Chocolate Hills. Tarshare. Okay, pa-picture muna kami mga kasoroy ha. Mamaya na. Alright mga kasoroy, aalis na kami. Nagpa-picture lang kami mga kasoroy kasi talagang ang sama ng panahon talaga. Ito nga, nagdala kami ng payong. Dito lang kami sa signage ng Bohol. Pangalan nito. Nagpa-picture lang kami para may remembrance kasi last day na lang namin. Bukas kailangan na namin umalis. Pumunta ng Cebu. Okay, ito pala yung Tagbilaran Park. Tara anak. Patsi na tayo, doon na tayo sa ano, support muna tayo kasi magtanong kami kung ano, may biyahe ba bukas o wala. Yan. Tagbilaran Church. Ano yung tawag anak? Capitol na siya? Pero wala na may kuan ron. Province of Bohol. Capitol nga. Pero wala na ron. Okay, ito ang ano ng mga kasuroy, yung park ng Tagbilaran City. Nandun yung Tagbilaran Church, tapos dire Capitol ng Tagbilaran, Province of Bohol, Capitol Building. Right, mga kasuroy. Andito na kami sa Hinagdanan Cave. Bago ka pumasok may babayaran ka doon. 50 pesos pala ang bawat tao. May ano doon, ticket booth. Yan dami mga souvenir rito, mga paninda. Puro mga souvenir dito mga souvenir. Tara doon, diretso na rod. Kasi ano tayo, anting-anting dito. Maraming mga anting-anting. Ay, pwede tayo magpaano? Ma'am, t-shirt 99 na may kapang design. Bagdad yung ibang design. Yan, may buko, butas. Ano muna tayo? Saan bang ano rito? Entrance, Hinagdanan Cave. Bingag Dawis, Bohol, Philippines. Okay, mamaya pa-picture na lang tayo. Okay, entrance muna kami.
Alright, mga kasuroy. Dito na kami ngayon sa, papasok kami ng, yung cave na yan. Bakit? Ano lumilipad? Ay, yung mga, yan? Yung paniki. Biglang pumapasok. Hindi yan, dyan lang yung pagpasok mo dyan. Dito lang. Dili ka? Oo, dili. Nakadlock si nanay. Yan, Luag man kasi sud ayo. Na may lain city sa sud. Oo, hindi yan na. Mababaw lang. Mababaw na katapatos. Okay lang di wala. Yeah, Mao na. Okay lang yan. okay lang yan. Walang dyan, walang tubig dyan, maapakan. Sure po. Wala. Meron, biglang papasok lang yung paniki. Yan yan lang, madilim dito. Pareha pa man isa na. Hadlock ko siya. Yan. Alright. Yan mga kasuroy. Yun. Dito mga kasuroy, dito sa pinagdalan. Yun Yun mga kasuroy, buti na lang may dito. Yun, pasok mo. Medyo madilim. Picture tayo. Halika. Selfie tayo. Alright, mga kasuroy. Dito kami sa Hinagdanan Cave dito sa Bohol. Ito yung sa loob mga kasuroy. Nakakatakot. Marami naman sasabi. Yan dito. Sige. Sige. Hinagdanan Cave. Bababa ka pa doon. Oo, matay dyan lang. Dadaanan lang yan. Wala namang, hindi ka naman pupunta sa Ayoko na. Halikat pa rin. Sa kupit na. Para nga makita. Doon tayo sa picture. Alright, mga kasuroy. Kami naman lang dito pupunta. Ito sa loob. Yan medyo madilim rito mga kasuroy. Wow. Yan. Dito. Hanggang dito lang. Magandang papicturan dito. Yun Alright, mga kasuroy. Grabe. Medyo mainit lang rito mga kasuroy. May dun. May butas rito. Maligo yung mga bata. Pwede, maligo tayo? Ano ka? Yan Okay, let's go. Alright, mga kasuroy. Medyo rin. Nandito kami ngayon sa Pinagdanan Cave dito sa Bohol. Sige na. Ipapicture mo doon may sakla. Hindi, ito naman muna. Baka madulas ha. Ingat lang. Hinahinay lang ba? Ayun mga kasuroy. Pwede maligo rito. Yan kaso lang medyo mainit dito sa loob. May umaanong tubig rito. Lamig siguro na. Okay, mga kasuroy. Baksin na kami. Mainit dito sa loob. Ano na kami? Tama na. At least na experience namin dito sa loob mga kasuroy. So please don't open your mouth when you look up, you might swallow the words po. Wait, sumpot mo na yun. Okay. Wait sa ma'am sir ha. Picture na sa nagpalitan iyas lagop. Okay, ma'am sir, compress. Ma'am, backward gamay. And face in here. Ay, ipastop ko na po pila kasi gas ma'am sir para maanan ninyo ang mata sa ngit-ngit niya. Alright, mga kasuroy. Paano kami sa taas na. Maraming mga paniki pumapasok oh. Bigla nga lang umano yung paniki. Oh my goodness. Inita sunod eh. Okay. Dito na kami sa labas. Okay, tama na mga kasuroy. Yan. Hinagdanan. Pa-picture muna tayo rito. Alright mga kasuroy.
ano na kami. Papunta kami ng Alona. Maraming souvenir dito sa gilid-gilid. Tira mi sir. Yan ang mga souvenir dito. Puro mga souvenir yan dito mga kasurit. Dami dito. Gusto mo buko? Tara. Ano, gulas na sila. Ah, tara kasurit. Babatsin na kami kasi marami pa kami puntahan mga kasurit. Medyo mainit sa loob. Yan bago kayo muna rito. May entrance dito. Dito kayo magbabayad 50 pesos. Yan, okay mga kasurit. Mamaya na lang.